Pagpalang gabi po sa inyo lahat. Nandito po ang Hiwaga ng Pangasinan na magtuturo po at mag-share po na karunungan po sa inyo para may magamit po kayo. Kung halimbawa po ay may tangan po kayo medalyon o anting-anting, ito na yung pagkakataon nyo po na ibabagi ko po sa inyo para mabuhay nyo po na siguradong buhay po yung mga anting-anting. Salo po sa mga sa mga nanggagamot na katulad ko po nanggagamot po dyan, mga albularyo po. Kung di nyo nakakaalam po ito, isisir ko po sa inyo, ito po yung pangkalatang po pambuhay, pampalakas ng inyong tangan po, gamit po. Huwag ko yung pong sasabak-sabak po na gagamitin nyo po sa panggamutan kung hindi nyo po naramdaman po na ang yung gagamitin pong medalyon po o anting-anting po na kahit ano po, talandro o kandyan po, pwede po itong gamitin po ito. Isishare ko po sa inyo para malaman nyo po, mahal na araw na po. Ibabagi ko po sa inyo para may magamit po kayo. Dito nyo lamang po malalaman po sa Hiwaga ng Pangasinan. Para sigurado pong buhay na buhay po yung anting-anting nyo po. Isishare ko po sa inyo para may magamit kayo. Kahit ano pong gusto nyo po. Kung gusto nyo po, langis po, langis ng nyug. O yung tubig na, basta normal na tubig po kahit nagaling nawasa po, pwede po. Yung suka po. Dito nyo lamang po malalaman po sa Hiwaga ng Pangasinan po. Ibabagi po sa inyo. Lalo na po mahal na araw na po. Para malaman nyo po na may makaalam po na sa Hiwaga ng Pangasinan po malalaman nyo po ang tunay na po. Kung may tangan po kayong medalyon po o kahit nasa talandro, isabay nyo na po. Ang gawin nyo po isa sa Biyernes Santo po, pagkamatay ni Jesus po, pagkamatay ni Diyos na makapangyarihan sa lahat, sabay ibaon nyo po yung agimat nyo, anting-anting, medalyon, mutya man, mga talandro, basta ihiwalay-walay nyo po. Magkukay po kayo ng lupa, ihiwalay nyo po yung medalyon, ihiwalay nyo po yung mutya po. Pagkatapos po maibaon nyo po yun sa pagkabuhay ng Diyos Ama sa linggo, sakto alas 12 po, hukayin nyo po yung binaon nyo po at sigurado pong buhay na po yung medalyon po o anting-anting o mutya, ano pa man dyan, pangkalatan po ito na kibabagi po sa inyo. Pwede pong ibaon ng Biyernes Santo, pagkamatay ni Jesus, tapos hukayin nyo po ng pagkabuhay po ng mahal na Amang makapangyarihan sa lahat. At sigurado kong buhay na po yung mga gamit nyo po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Paki-subscribe, paki-like, share po. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Dito po ako sa duty po.